good morning everyone. Tayo po ay nagbabalik po muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update. So, update natin yung latag dito ni Boy Bangus ng kanyang mga panindang bangus na kada piraso. So, parang nakikita ko, natatanong ko, puro yelo yata yung nasa ibabaw ng mesa. Wala na, boss Bangus. Boss Lando. Ayan. 120. Masaya siya ngayon. Masaya siya ngayon. Boss Maeng, shout out sa'yo. Good morning. Boss? Ikaw? Yung shout. Oo. Shout out sa sarili ko. Sinatout na yung sarili talaga niya. So, shout out sa'yo, Boss Maeng. Good morning. Boss Maeng, wala na talaga? Naubos na rin, no? So, yelo yung naabutan natin dito sa pwestuhan ni Boss Maeng ng bangus. Ayan, puro yelo. Pa-sold out ang kanyang latag. So, meron pa siyang bangus dito, 140. Masaya siya ngayon. Oo, nakita ko nga. Ang ganda ng mga pagkaubos ng kanyang mga bangus. Jeff, good morning. Magkano itong pukan mo? 50 lang yan. Iba na rin paninda mo. Hindi na pusit, hindi na rin yellow pintuna. Wala Oh, Kanta mo happy birthday isang ano natin. Okay. ayun, happy birthday po. Kantahan mo. Kantahan mo. Happy birthday! So, happy birthday po sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Happy birthday. Maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan sa'yo, kaibigan. So, ito yung mga latag ni Boss Maeng, no? Naubos yung mga bangus niya. Hindi natin nabutan. Yan po yung 140. Wala na, ubos na ang mga latag ni Boss Maeng. Boss Maeng, salamat. Ayun na po pala, napakyaw na. Ito pala, Boss Maeng, napakyaw na pala. Ang dami, no? Ang dami na bilhin namin. Siyempre naman, tunay na nag-uupa niya, boss Lando. Pantinapa pala. Ito, gagi po pang tinapa, oh. Ayan, sold out ang latag ni Boy Bangus, no? Salamat, Boy Bangus. At dito po yung mga latag naman. Wala na tayong mga naaabutan. 130, 120. Simod ka, Boss Lando. Oh, pasimot. Ba yan? Ayun, oh, 130. De Lorena, magkano yung ano mo ngayon? Golden Pompano? 350 ang per kilo. Paubos na. So, kaya pala kumakain na si Boy Putik. Itsura niya, oh, dapat. Kaya itsura niya nga. Yung itsura mo. Ah. Ano ba? Santa para sa Christmas light pa lang. Kaya kumain ka. Shout out sa'yo, Boy Putik. So, salamat. At dito tayo sa tilapia. Tilapia ang Batangas ni El. May packs na sold out na yan. Sold out na rin. Yan na lang. Magkano kilo? Ba't wala yung tag price? 110. 110. So, yan po yung presyo ng tilapia ang Batangas, no? Pag walang tag price, medyo mataas. Oo. Linggo eh. Linggo. Sumunod kahapon, mura ang Oo nga, no? Pero malalaki naman to kaysa kahapon. Oo. Mahilap naman to. So yan po ang presyo, 110 po sa per kilo ng tilapia ang Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. Salamat El, thank you. Dito kay Moy Moy. So kilo po ng ating tahong ay 100. Ang papakol pang iniyo po 80 pesos. Malalaki tayo, boss Lando. Yan na lang. Ayan, malalaki. Yan. Tapos papakol mo 80 pesos kilo. 80. Kaya murang papakol, no? Biglang baba yung mga presyo ng naisip ko. At dito naman po ay may mga latagan po ng mga gulyasan, bagsak presyo 130. 130 po ang per kilo. Dito po may 20 sa mga latagan ng gulay. So tumpok ng palaya ay 60 pesos. So dito tayo sa mga latagan pa na ating may update. Yan po yung mga presyo. Presyo ng manok ni Dayan, backbone ay 100 pesos. 130 sa mga pakpak. Alright,
gulay, prutas ang mga latagan dito sa bandang ibaba. Ayan yung mga ina-update natin, no? Yung mga mansanas 3 for 100. 160 sa kilo po ng mga ubas natin. 160 lang. Manok po naman. 70 man. Yan ang mga latagan at 100 pesos kilo ng mga mangga. Lettuce tumpok ay 30 pesos. Ilang piso niya? Ilang? Dito, shout out sa'yo. Good morning. Dalawa ko yan, dalawa. Pero paninda mo ngayon? Sap-sap po, 260 po per kilo. So yung mga vlog natin, no, puro pa-sold out yung mga panindag sa Malabon Fish Market. Good morning! Shout out sa'yo. Good morning sa'yo, shout out. Away ka. Ayun, shout out sa'yo, Pogi. Tapos yung mga talaba po natin dito ay 100 pesos din po yung mga kada tabo. At may mga tumpukan din po dito tilapia Batangas sa halagang 100 pesos tumpok. Lawrence, yung ano mo tumatakas. Nalimango mo, ayun pumunta sa ilalim. Yung mga pangain yun. Gusto na umuwi ng alimango. May tali nila kagapang. So kilo po ng mga alimango ay 300 pesos kilo. Dito sa mga malaki mong alimasag, magkano kilo? 200 pesos mga per kilo po, no, ng mga alimasag natin dito sa Malabon Fish Market. So gusto mo umuwi ng alimango. So yan po yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market ng kanilang latag na alimango, alimasag. Yung posit po natin 200 pesos, no? Darren, thank you. Ipon. Yan boss, sariwa yan boss. Ganda ng ipon ngayon, no? Magkano kilo sa ganyan? 320. 320. So mura, Sariwa, 320. 320 nga lang, 320. Pero sariwa naman siya. Magandang hipon, 320. Malapit mo nga muna yan ma. Isang size, no? 300 naman ano tayo. 300. Sa presyo ng mga galunggo ngayon po. So tumpukan po ng mga bakoko. Uy, 20 lang yan, 20. Ikaw na naman TJ, 20 na lang binagsak presyo mo na naman. Ito, cinta. Cinta, cinta. Cinta lang yan, yun yun. Sandaan to kilo. Magkano po kilo sa yellow pintuna? Sintaan. 80 daw po sabi ni TJ. Sama mo siya. So yun po yung presyo, no? Hindi po 80 pesos, ha? So kada piraso ng mga bangus ni Kuya Ricky sa Malabon. At ang mga tilapia niya, eto. Buhay pa, no? Mga tilapia. Wala na to. Dito po, magkano kilo? 130. 130 pa rin po yung per kilo ng tilapia buhay. At ang malalaking bangus, 220. Pasang bangus kayo natin. Oo nga, tumaas nga daw po yung presyo ngayon ng bangus. Kuya Ricky, salamat ha. Thank you. Alright, so yun po yung mga latag ni Kuya Ricky na ating in-update sa kanyang pwestuhan. At talaga nga naman ay paubos pa rin ang kanilang mga latagan dito sa kanyang pwesto. No? Ating mga gulay. Talong ay 70. 40 pesos na lamang po yung mga kamatis, no? Sa per kilo. 300 pesos po yung per kilo naman dito ng mga hipon. 300 pesos per kilo.
Alright, so ang mga hipon natin sa Malabon Fish Market, alumahan po natin ay 200 pesos per kilo. So ganyan po pagkaguluhan ng mga latagan po ng hipon sa Malabon Fish Market. At ang ating mga ganggit, yan po yung per kilo. So sari-saring isda, meron kayong mabibili rito na malakapas, gagaong, ayan po, sapsap, itang. So yan yung mga fresh na inyong mabibili na mga isda rito, no? Fresh na fresh po yan. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan ng tilapiyang Batangas na napakarami. So tumpukan ng mga galunggong po dito ay 50 pesos. Kung ano naman, dyan na lang sila sa kabila. So 100 pesos per kilo ng tilapiyang Batangas. Sige po. 120, 100 pesos. May mga balot. Dyan naman kayo, di ba, Malase? 110 na mga kada kilo, no, ng mga tilapiyang Batangas. Tumpukan, bossing, magkano? 100 pesos. Tumpukan po ng mga galunggong. Good morning. Salamat. So ganito po yung sitwasyon na kanilang mga latag sa Malabon Fish Market. At 100 pesos po na mga galunggong. Yan po yung per kilo. So si Tio ang pinagbantay. Wala. So shout out sa iyo. Shout out sa mga tropa ko dyan, ng mga lasinggero. Ayun, shout out. Hanap na. Talaga shout out talaga yung mga tropa niya, eh, no? Hanap na mamaya, Sunday Space eh. 100 lang, 100. So yan po ang mga latagan dito. At yung mga tulingan natin ay 160 ang 160 per kilo. Napakabisa. Ayun. Oo, dapat yung ano mo. Wag ibaw. Napakabisa, mami oh. Oh, ganda oh. Kita mo ba yan? Tapos 70 pesos sa mga latag puti ng purot galunggong per kilo. Yo, tingnan mo yan, yo. Si Tio talaga. Oo, dapat yun ang sinashoutout natin, Tio. Yan po yung mga per kilo. Kaya tinumpok na po yung mga tilapia natin dito. 3 peraso. 100 pesos. At tumpukan din po dito 100 pesos sa mga tumpukan ng tilapia Batangas. So, bumabaha talaga ng mga galunggong sa Malabon Fish Market, no? So, 70 pesos ang kilo. Ayan, no? 70 pesos kilo ng galunggong. At ito rin po, may 140. So, ayan po yung mga latagan dito, no, na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan, no, tilapia. Mga tilapia po natin 100 pesos tumpukan. Tapos yung galunggong 100 pesos din po, no, na binibenta po dito sa Malabon Fish Market. Alright guys, yan yung mga presyo natin ina-update. Tapos mga dulong na tinutumpok. Wala kang hipon ha. Oo. So dulong po natin ay 50 pesos po tumpok. Pakol, 80 pesos, no? Alumahan 120. So ayan po yung mga update natin sa kanila mga presyo ng latag dito sa Malabon Fish Market. Tayo kay Nanay Ning, so 250 mga kilo ng hipon, mga pang-okoy. So meron din po latag dito ng 50 pesos at alamang natin 60 pesos per kilo. At meron din po 70 pesos isang piraso na o kada balot ng mga pang-bagoong. Ang mga naghahanap ng pang-bagoong ay meron din po kayo mabibili dito, no? Pugita. 150 ang kilo sa mga alumahan natin. 150 ang kilo. 150 sa sasa. 130. 130 po sa mga sasa. Oh. Sabi, wa.
Yan yung mga latagan dito. At tumpukan. So shoutout sa mga kamag-anak mo sa Canada. 100 pesos tumpok. Tigera na ba doon? Mga kamag-anak ko dyan, mga napapamag. Malayo yun. Canada eh. Hindi, mga makabigisa ng missile doon eh. Masabog naman pa naman yun. Oo. 100 pesos tumpok ng mga latag dito ng galunggong. Thank you, thank you. Hindi kayo magpadala. Oo. Dito tayo sa mga latagan, no? Dito naman tayo kay Boss Jeff Baliw. Shout out sa iyo. Good morning, good morning. 100 pesos tumpok ng mga tilapia. Galunggong. Ito, 150. Sandaan isa. Isa daan. Ito matatlo. Yeah, 150 malaki. Jake. So, yan po, no? Yung mga O, sandalang galunggong natin dito. tonto. Purilis yung tawagin. Ha? Purilis. Ito. Lahi ng talakitok. Kamukha, no? Tapos, Lapahita, 100 pesos per kilo. So, shout out ulit sa'yo, Boss Jeff Baliw. Yun. Maganda narinig ko yun, ha. Napagmahal. Alright, so yun po yung mga ina-update natin dito sa kanilang latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ganito rin yung mga latagan, no, sa bandang dulo. Alright, so dito na tayo sa iba pang latag na inyong mabibili. So dito, natanggit natin 100 pesos mga tumpukan. na lang yan. Tumpukan niya. Tapos yung mga latagan dito ng Tilapiang Batangas, 100 pesos din po mga tumpok. 300 mo na lang yan ay lahat. Puro ba yan? Mura yan ay. Ang gaganda naman, lulutong naman yan At ay. mga danggit natin, no, sa mga latag nila, yan. Mga galunggong 100 pesos din po mga tumpukan. Alright, so update natin yung mga latagan dito sa bandang ibaba ng kanilang mga presyuhan. So ang mga presyo dito ngayon sa Malabon Fish Market, dahil sa pagdagsa ng mga galunggong, bagsak presyo halos lahat ng mga paninda po nila dito, no, ng mga per kilo. Good morning. So ayan po, danggit. Yan po yung latag nila dito, 100 pesos tumpok. Good morning. Si Agustino Ogos. 100 pesos kilo, no? At 90 pesos. So yan po yung mga update natin sa kanilang latag ng mga Tilapiang Batangas dito sa Malabon Fish Market. So pestuhan po ito ni Paring Agustin sa Malabon. So shoutout sa iyo, Paring Agustin. Oh, may sa shoutout pa tayo. May shoutout tayo. Ang gandang damit mo, ha. So sa mga masugid natin manonood, baka may gusto po mag-donate ng damit kay Paring Agustin. Tingnan niyo na naman po yung kasuotan. Wala, oh. Paring Leslie Rabino, si Paring Agustin. Sira-sira yung damit, baka gusto mo mag-donate. Naku po, wala nang garter. Shout out kay Annalyn Ferraro. Oh, shout out. Matulog ka lang dyan. Matulog ka lang dyan maghapon. At kay Paring Butoy. Ah, Lalo-lalo na sa mga OFW natin na ganap po sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. ninyo. So shout out sa iyo, Tiyo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Lumamon ka ng lumamon hanggat gusto mo. Sige, salamat. Huli. Kanina kausap lang kita doon, nakatawid ka, lumalamon ka na pala. Nakitang kumakain. Paring Brian, magkano ngayon yung hipon? Ayun, ang mga per kilo, no? 3.20 per kilo ng mga hipon. Alright, so yun po. At na-update natin. So, ito yung mga latagan. Yan po yung mga presyo ng kanyang mga Tilapiang Batangas. So, sa mga naghahanap, pwede rin po kayo dito sa mga presyo. At kay Annalyn Bernardo rin po, no? Magkakatabi lang po dito yung mga Tilapiang Batangas na inyong mabibili. So, shout out sa'yo. Ayaw niya eh. Ayaw, nahihiya. Pero pinapanood ka Nahihiya.
Ayan po, 100 pesos, no? Na mga tilapia, no? Ito naman po yung pwestuhan ni Annalyn Bernardo at ni Ate Chona dito sa Malabon Fish Market. So, enjoy na sa paglilinis, parang Agustin. Thank you, thank you. Ayan ang mga update natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, mag-e-ending na tayo sa ating mga vlog, no? So, ang mga presyohan dito ay bagsak presyo sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, enjoy everyone. So, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Ayan ang mga presyohan, no? Good morning.